Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang hapon, Metro and Mega Manila. Philippine Standard Time. Once again, it is now 31 minutes after 6 o'clock. And magandang hapon, magandang gabi na pala. Gabi na! Nako! Gandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, hello po sa lahat po ng mga nakatutok sa atin. Kasama nyo pa rin po. Syempre, pinangungunahan po yan. Henyo! Hindi na tender, pero juicy pa rin kag nagarago mo. At syempre, kasama din po inyong abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan, impostor yan. Siyempre, kasama pa rin natin ang cute na apo ni Tanghenyo. Walang iba kundi si Duday! Duday, say hello to everybody. Baka may gusto kang batiin. Duday! Hello po, Uncle Diego. Magandang hapon po. Ay babatiin ko lang po pala yung mga nakikinig sa atin. Nasa barko po sila. Si Mayor Laido. Ayan. Magandang hapon po. Pabalik na daw sila sa US. 3 daw sila uli. Hello po sa inyo. Mga uncle, baka naman pengi pambili ng donut. No. Pambihira ka, Duday. Sumisegway ka eh. Pambihira naman, oh. O, isa pong napagandang hapon po sa lahat. At eto na, pag-usapan na natin to. Hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Pinalagan ng TV host actress na si Ann Curtis ang isang netizen na nagsuggest na gawin na lang daw dapat story ang kanyang birthday greetings na sa personal assistant niyang si Mary Ann. Ito yung suggestion ng na hindi na daw dapat ang sabi hindi daw bagay sa IG feed niya. Ang sabi ng isang netizen, ang reply naman ni Ann, she's a family member so bagay talaga siya sa feed ko. Tang, logican na natin to. Ay sige, huwag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logican na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, ganito ngayon ka-toxic ang social media, di ba? Yung sariling buhay mo, gustong iayon ng iba sa sarili nilang standard na dapat maging pleasing sa kanila. Oh no! Well, bakit nga ba may mga taong ganito? Ano bang tumatakbo sa utak nila? Well, logica natin to. There could be several reasons why people on social media try to correct or dictate what others should post. At ito po ang ilan sa mga potential na explanation. First, unang-una po dyan, the desire for validation. May mga tao po na naghahanap ng validation and approval mula po sa iba sa social media. Di ba? Ang pag-correct po sa iba ay maaring daan para sa kanila na maramdaman yung sense of authority or importance na kung saan makapag-boost sa kanilang self-esteem at sa kanilang social standing. Sa ibang term, ang tawag pa dyan, Tang. Anong tawag dyan, Tang? Eh, siyempre, ano pa, kundi bida-bida. Pambira naman.
Ay, nako mga, halimbawa mga kabisyo, kung may ka-meet up kayo ng mga tropa mong mga professional, tapos, sasawayin mo yung boyfriend mo kasi ang pinapakita, ano tang pinapakita niya tang? Ay, siyempre, at tinatawag na Kanal Humor. Grabe ka naman! Ay, naku mga kabisyong, oras ba natin? It is now 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Now, we got a cool song from the E-Heads. So, eto, para sa ito, Uncle, Manong Driver. Here's a song from the E-Heads. Lift your head, baby.